Paradise, a 2-kilometer-long shoreline, fine white-like sand, and foamy waves. This is Binmaley Beach, a perfect getaway spot for everyone to swim, picnic, or just have fun. A paradise only 5 to 10 minutes away from the town proper. This is a scenic escape to remember and make new memories, just waiting to be noticed. Yung binabalik-balikan ng mga turista rito, yung ganda ng buhangin, puting buhangin, tapos yung tubig natin malinis. Pagbabike nila dyan, namamasyal, may maraming kainan dyan na makakainan. Mula sa town proper, pwede kang sumakay ng tricycle for only 20 pesos para marating ang Binmaley Beach. Kung may sarili naman po kayong sasakyan, mga kuwan lang po, 5 minutes. Nakarating na kayo dito sa Binmaley Beach. Binabantayan namin ito sa pinapanatili natin yung malinis na kapaligiran, tapos yung mga turista, sinasabihan natin na huwag magtapon ng basura sa tabing dagat. May tamang lalagyan ng basurahan, doon nila ilalagay yung basura. Yung mga turista na gustong bumisita dito sa Binmaley Beach, pwede kayong pumunta rito kahit anong oras. Pwede kayong mag-booking din na may mga resort dyan, saka mga cottages na pwede nyong arkilahin. Available rin ang mga cottages ranging from 1,000 to 2,000 pesos. Kung plano naman i-enjoy ang lugar overnight, there are available inns and transient in the area ranging from 3,000 to 6,000 pesos, good for 2 to 6 persons. Pag sinabi naming 1,000, kasama na yung video okay doon. Non-stop. Pinakamarami dito sa summer kasi maraming probinsya ang nagpupunta rito katulad ng Manila, Bulacan, Pampanga, Tarlac, idagdag mo pa yung Biskaya at saka Nueva Ecija. Minsan may mga Isabela pa at Baguio, napakarami. Sa mga bisita, beachgoer na hindi pa nakakarating ng Binmaley Beach, pinagmamalaki namin ang aming beach. Kasi parang isa ito sa nare-recognize na dinadayo lalo na sa masa. Pangmasa talaga ito. Subukan nyo ho ang dumayo rito sa amin. Forget the hustle and bustle of life. Make time, slow down, and reconnect with yourself and loved ones. And there's no better place to do this but here in Binmaley Beach. Nagpang